Hi mga Kuya Goy, welcome sa ating panibagong challenge sa araw na to. Labanan ng mag-ina mother versus son para sa flip the battle mga Kuya Goy. Abangan natin kung sino yung mananalo po mga Kuya Goy. Wow. Dah, siguro mama. Dah. Please lang mama, please. Score natin, 1-all. Wow. Japon lang. Oh, udah semoto. Score 2-1, lamang anak. Ang nagwagi sa ating Flip the Battle Challenge ay ang anak. Congratulations po. Thank you for watching po mga Kuya Goy. Just subscribe po sa aming official YouTube channel, ang Kuya Goy 99 TV po mga Kuya Goy. Salamat po sa inyong lahat.